Good evening po sa lahat. Ito po, medyo namabalat po yung boses ko at hindi po ako masyadong nakapag-vlog kasi nagkasakit po ako ng 1 week at merong bos, sipon at lagnat, kaya medyo hirap akong gumalaw-galaw at talaga pag may sakit ang tao ganito, lagi lang nakalatay, kala mo kulang na lang sa akin oxygen. Sana magkakaroon ako ng strength pa more kasi para makapag-vlog naman tayo ng marami-rami, makikita rin yung mga happenings na nangyayari sa akin. Pero sa ngayon, lagi lang ako nasa bed, may sakit, at mas pinili kong mag-stay dito sa bed, which is ito, ganitong situation ko. May aircon naman siya, may electric fan, and dito sinalito ko sa pinakatuktok na pangatlo sa tapo. Nandito ko sa pinakataas, 3 siya bed. So sabi nga ng ko, bakit daw mas gustuhin ko sa ganitong bed, maliit daw. Pero masaya kasi pag may mga friends kang kausap kaysa sarili mong tahanan. Minsan na stress din ako kasi syempre marami kang iisipin, lahat isipin ko financially para sa mga anak ko, which is okay naman, love ko sila, kailangan gawin ko lahat para sa mga anak ko. Pero this week talaga hindi ko talaga nakayanan, bumigay po yung katawan ko at hirap ako, panay nakailang tissue na ako, panay singa, panay ubo. Tapos, pero kahit paano, dito may mga friends, kausap minsan. Tapos, nagpapatawa, masaya pa rin kahit may sakit tayo. So, guys, stay put lang kayo dyan kasi next vlogs, medyo masaya na ang ating vlogs. Okay? Pero sa ngayon, rest muna para may lakas naman ako. Kasi 1 week na to. Uso talaga ngayon kasi yung klima, which is umuulan, pag uminit talagang mainit. Tapos naambunan ako nung nag-ocean park ako. Tumawid lang ako sa ocean park na yun. Tawid lang sa kabilang side. But mas maigi pa nga yung sabi ng nanay ko, yung mabasa ka ng ulan, ng basang-basa talaga. As in, yung konting basa lang, yun, talagang madadali ka, magkakasakit ka, kaya yan. Sobra. Noong una, ubo, namamalat yung aking lalamunan, at sumunod, medyo nilagnat na ako, tumaas na ang temperature ko, sumunod yung sipon. Nakakahiya nga pag kumakain kami. Hindi ko talaga binablog sarili ko kasi yung tipong yung sipon ay gumalabas talaga, hindi ko mapigilan. Nakakahiya sa mga ka-friends ko. Pero next time, medyo masaya naman. Medyo sentimental lang ako ngayon kasi at emotional. Ito. Malayo ako sa mga anak ko, nandito ako sa Maynila, sila nasa Bulacan. Kaya miss ko na kayong mga anak ko. I miss you Angel, I miss you Renee, mga pamangkin ko, Rachel, Mary, saka Ate Anan, Kuya, tatay ko, nanay ko, miss ko na rin. So, ito, nakahiga lang. So, hopefully soon I will see you guys, but uwi ako ng Bulacan pagka okay na ako, wala na akong nararamdaman.
yung medyo yung condition ko, okay na rin mag-drive back home. Pero next time, siguro try ko mag-drive around this morning, tomorrow morning. Yung medyo hindi siya masyadong ma-traffic. And then, para ma-relax ko naman isipan ko. So, mapaiba naman. Okay? So, try natin gumising ng maaga para makapag-vlog. And then, we'll see, look around for the surroundings here in Manila. Okay guys, thank you. Thank you po sa panonood and please subscribe and click like for my YouTube channel. Sana huwag po kayong magsawa na subaybayan po ang aking vlogs. And maraming salamat po. Sana dumami pang aking subscribers para naman ma-enjoy natin ang ating pag-vlogging, diba? So, okay na po. Thank you. Bye. Good night po at magpapahinga na po para magkaroon tayo ng lakas na katawan. Okay? Bye po! I love you guys!